the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress. Nainagain ng lalaki bagong friend. Mas ganahan kagisa puan. Muda ko mga pananaw. Salihan nakita ikaw ba siya? Hindi ay no, sakit pala naman. Nakita na ko sa kaugalingon. Naras ka to, watching you kiss her. Oh, naras kilin nga nung magkakita na ko. Inanibay pati yung bisan ko. Gusto lang na umaga sa'yo goodbye. Kahalagi na may bulang alay. Lumisod kayo ipanglabay. Mga batong uwigo sa mundo halbay. Naras ka to, watching you kiss her. Oh, naras kilin nga nung wagkakita na ko. Inanibay pati yun, minsan lang buwan mo relasyon. Hantod KANUS-A pamangkuhon. Ulis balay, sumbong kay nanay. Nagbago ako sa pagsultibay. Mingusin na siya say goodbye. Naarap ko, diriday. Naaras kanto, watching you kiss her. Oh, inanibay pati yun, bisan uwan relasyon. At pagkanusa pamangkuhon. Naras kanto, watching you kiss her. Oh no, naras kiling nga nung magkakita na ko. Inanibay pati yun, bisan uwan mo'y relasyon. Hantod KANUS-A pamangkuhon. May ulis pala, may sumbong ka na lang. Bago ako sa pagsultibay. Minsan lang na siya mo say goodbye. Narap ko diriday. Shout out ko sa ako ang top fan sa page na Provincial Like Vlogs na si Edward Esquadra. For this month, Michael Yukal, Mia Esquadra, and here we go. Jing Sobripana Mangmang, Jodin ko, I Could Love Down na si Madam from Beauty. Ay, Madam. Jess Marie Lee Figuro, Mahel Mole, James Pablo na
lang yung mga top fans natin for this month. To Ralph Kimson nga vlogger din. I hope to collab you soon. So, sa akong mga kaparintihan, shout out to Jovelyn Selvares and also Rodel Selvares, the very supportive cousin of mine. Si Igzal Templado, si Mia Squadra. Shout out to them. Shout out to Joel Lovely Candelaria. Shout out to Maria Clarissa Advencola. Princess Dawn Igar. Princess Dawn Igar, dugay na siya nagpa-shoutout. Hi langga, kumusta ka din ha? Asa ka karon? Stay safe. Kang Cyril Dave Lorena. Shoutout to my cousin, Dadan. Tapos, akong i-shoutout si GM Jomarie Ray Tagod. Grabe supportive kayo ni siya sa pag-mention true name dito sa atong na Governor entry. So, thank you guys sa imong hadong. Thank you for watching and don't forget to like, share, and subscribe. Guys, stay safe ta. Bahalag na rito sa balay. Still be productive. Thank you guys sa pagsubaybay sa akong channel also sa akong page. But, so guys, mahinaot na mawalan ng COVID-19 para makalagaw-lagaw na ta sa ato ang travel vlogs sa Provincial Sensation Vlog. That's all guys. Thank you for watching. Bye-bye!